Ngayong buwan po ng Marso ay pinagdiriwang natin ang National Women's Month. Kaya po mahalaga ang pag-usapan natin ang mga ambag na ginagawa ng kababaihan sa ating lipunan. Partikular na po mula po sa ating pamahalaan. Ngayong umaga may makakasama tayo isang lingkod bayan na talagang very vocal pagdating sa women's rights at syempre sa lahat ng kanyang mga ginagawa sa ating pamahalaan. Para po pag-usapan yan, makapanayam natin mula po sa Presidential Communications Operations Office. So welcome, ASEC Ana Marie Rafael. Good morning! Good morning, Jules, at sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig. Magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome back, ma'am. Siyempre po, Happy Women's Month. Happy Women's Month, Jules. Lagi niyo pong sinasabi kapag nandito kayo sa show, may mga sinasabi kayong mga dapat na sundin natin when in terms to communications para siyempre mas maging batas tayo in terms of gender. So yun, ma'am, ngayon po, Women's Month ngayon, ma'am. Bilang isang babae at isang lingkod bayan, kumusta po yung lagay na ng mga kababaihan sa ating bayan? Well, Jules, insofar as kababaihan, wala tayong masyadong discrimination as compared to other countries, kung yun ang basehan natin. And this month, ang tema po natin ay generation equality. So we go beyond stereotypes na pag babae yan, huwag masyadong, hindi pwedeng i-hire kasi pag nanay yan, maraming absences, maraming ganyan, maraming rason and all. So this time hindi na siya ganon. The government and even the private sector sa ating bansa, we don't see it that way. Walang masyadong ganyan na meron siguro pero mga isolated na cases. Ma'am, nabanggit niyo yung generation equality. So, it's a generation. So, 25 years yung span yan. Iba't ibang mga generation tayo. Meron tayong mga mas elderly na, meron na pong millennials, meron po tayong Gen Z. So, iba-iba po yung approaches nila. Ano po siguro yung pinaka-common denominator nilang lahat, kahit na magkakaiba yung environment nila pagdating sa women's rights? Well, insofar as, yun nga, generation ninyo, nila, tayo, di ba? Insofar as that, hindi kasi siya masyadong issue. Eto kasi may pinaglalaban tayo ng sobra kasi masyadong grabe ang discrimination. If there's something na common sa atin is we appreciate strong women, both in government and the private sector. In fact, may study nga na sa lahat ng business sector, sa government, kapag may women, may mga kababaihan dyan, mas maganda ang management skills ng mga yan. Hindi natin sinasabi na mas okay pag babae. Ang sinasabi natin is kapag ang mga kababaihan, kahit na anong henerasyon, bata man yan or mas matanda, pag nilagay mo yan sa corporate world or dun sa mga board na policy making, and when they decide, mas maganda ang decision making nila na pag mag-impact sa mga empleyado or sa mga rank and file. Okay. Asek, pagdating sa usaping to, yung kasaysayan kasi natin parang nahubog yung kaisipan ng mga ibang kababayan natin on very patriarchal. Pero throughout the centuries and decades, ano po yung mga triggering factors kaya biglang nagbago, unti-unting nagbago. Pero we all know na until right now, meron pa rin mga ganun yung mindset. How do we deal with that? Well, I think one is perhaps dun sa kultura. Dun sa kultura na kinagisnan natin. And then little by little, well, as compared kasi sa ibang countries sa Southeast Asia, mas maganda tayo. Now when we hear stories from them, every time we go out through Australia Awards, parang that's not an issue to us. I mean, we go beyond yung mga maliliit na issues na yan. Sa kanila, napakalalaking issue. Halimbawa, bakit wala kang masyado nakikita mga kababaihan na nakapag-aral, halimbawa, or mataas ang rangko pag halimbawa sa Japan, mataas ang rangko na dahil sa edukasyon, halimbawa, mga lawyers or doctors or ibang mga profession. It's not really something that ayaw nila. But dahil yun ang kultura nila. For us naman sa Pilipinas, we went beyond that. Especially, maraming nakapag-aral. They went abroad. They come back. Most of the time, they retire here. So, open yung kaisipan natin, nahuhubog dun sa, ito yung kinagisnan natin, pero iba doon. So, pwedeng, na-infiltrate ng mga na pag-aralan ng mga kababayan natin from other countries where they went to.
Speaking of women in power, isa po kayo dun, ma'am. Kasi Thank bilang you, isang Jules. public servant, kayo po yung nagpe-preside nitong #RealNumbersPH na advocacy nga ng government natin. 3 years ago, ma'am, nandito kayo nung nilo-launch pa lang natin yan. And ngayon, sobrang dami nang na-accomplish ng Real Numbers PH. Kamusta na po ang daloy nitong programang to? Yes. Thank you, Jules. And for Real Numbers PH, ito po ay ang anti-illegal drugs data ng ating pamahalaan. It's tough to talk about numbers, especially if ito ay numero, lalo na pag graphs, di ba? I, for one, allergic ako sa graphs. Parang i-explain nyo na lang, please, ganon. But, dito po sa Real Numbers, kasama po natin ang Philippine National Police, ang PIDEA, and BOC, National Bureau of Investigation, DOH, DDB, PMS, at marami pang ibang sangay ng DILG, DOJ. Halos lahat ng sangay ng gobyerno na miyembro po ng ICAD. Okay. So, for Real Numbers PH, hindi po ito maging posible na hanggang ngayon ay updated yung data natin kung wala pong mga tao na tumutulong sa atin, especially ang PIDEA at PNP, na sobrang halos every quarter, they really do workshops to harmonize yung mga data natin so that pag may tatanungin sila, hindi mo pwedeng sabihin, successful kami. Ano ang basis mo ng success kung you don't measure it? Okay. How can you manage something that you don't measure? Right. Now, all of these are basis for policy. What do you see? Yes, Halimbawa po, sa drug-cleared barangays po natin. How can we say na successful tayo kung halos lahat ng mga barangay natin ay hindi cleared? Marami pa ring mga addict, maraming mga pushers. So, every month, nagpapalit yan. Nagpapalit yung mga numero. Dahil maraming mga kawani tayo sa gobyerno who do all the monitoring kung what's happening, bakit parang dumadami? Bakit parang may mali? Yes. I guess very delicate yung pag-handle nyo dito kasi each number dito it represents people It represents human lives. Yes. So ma'am, kapag nire-relay nyo na itong digits na to, itong numbers na to sa masang Pilipino mismo, ano yung difference sa pagbibigay ng mga digits na to sa masang Pilipino as to when you go outside abroad and present this data? Okay. Halimbawa, Jules, may roadshow and then I present this one. For every Filipino, parang so yan na pala yung operasyon, yan na pala yung anti-illegal drug, yan na pala yung naaresto, yan na pala yung mga namatay. But then, okay, more or less, alam naman nila. They've seen that in the news since 2016. But, kung ano man yung ano nila, mas importante sa kanila na safe ba sila sa gabi, sa pag-uwi. Safe ba? Halimbawa, I'm from Mountain Province and yung anak ko nagtatrabaho sa Makati. Safe ba yung anak ko pag umuwi? Yun ang importante sa akin. But if you bring this out sa international community, the UN or any international organization at that, these are numbers which are very sensitive. Like you said, every number here represents lives. Stories of people, a mother, a father, a son, a child na napariwara pero pwedeng magkaroon ng bagong buhay. So these are not just numbers. This is a story of the Filipino people. Right. This is our story. Ma'am, thank you so much for what you're doing at sana talagang magpatuloy itong advocacy ng Real Numbers PH at ma-appreciate pa siya ng ating mga kababayan kasi ito nga yung estado mismo ng ating mga ginagawa dito sa ating bansa. Maraming salamat po. Nakapanayin po natin. Jules. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, walang iba kundi si ASEC Ana Marie Rafael. Thank you so much, ma'am. And happy Women's Month.